Mga ka-Disciple, napansin niyo ba? Madali tayong makisabay sa sinasabi ng iba tungkol sa isang tao. Pero pag personal na tinanong ka, minsan hirap kang sagutin? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw. September 26, Friday of the 25th week in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 9:18-22, nagtanong si Jesus sa kanyang mga alagad, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" Sumagot sila, "Propeta, si Juan Bautista, o muling nabuhay na sinaunang propeta." Pero tinanong niya ulit, "Kayo naman, sino ako para sa inyo?" Sumagot si Pedro, "Ikaw ang Kristo ng Diyos." At dito malinaw ang punto, hindi sapat ang sabi-sabi ng iba. Ang tanong, personal, sino si Jesus sa buhay mo? Mga ka-Disciple, ang pananampalataya ay hindi second-hand knowledge. Hindi pwedeng laging base lang sa sabi ng magulang, pare, kaibigan o social media. Dapat may sariling encounter tayo kay Jesus. Tulad ni Pedro, dumating siya sa personal na conviction na si Jesus ang Kristo. Hindi dahil sinabi ng iba, kundi dahil nakita at naranasan niya mismo. Kung hanggang ngayon ay hirap pa tayong sagutin kung sino si Jesus para sa atin, huwag tayong mawalan ng pang-asa. Ipagdasal natin na maranasan natin siya ng personal, sa panalangin, sa misa, sa kapwa-tao. Kapag naranasan mo ang Kristo, doon magiging totoo at buhay ang pananampalataya mo. Mga ka-Disciple, tanong ko sa inyo ngayon, kung si Jesus mismo ang haharap sa iyo at magtatanong, "Sino ako para sa iyo?" Ano ang isasagot mo? Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. God bless.